Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay September 22, 2024 at narito ang update ukos sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Yung tropical depression na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility ay huling namataan sa line 535 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Ito po yung dating si Bagyong Igme at wala na nga itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. At sa kasalukuyan po, patuloy pa rin itong ine-enhance yung southwest monsoon o habagat. Ngunit po dito sa ating a uh, sa ating bansa ay wala na po o bahagyang humina na yung epekto ng habagat dito po sa ating bansa. Ngunit meron pa rin po tayong mararanasan ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pag at paggulog dito sa may area ng Northern Luzon, dulot po yan ng habagat. Samantala sa nalalabing bahagi po ng ating bansa ay improving weather conditions na tayo maliban na lamang sa mga chance pa rin ng mga isolated na mga pag dulot ng mga localized thunderstorms. At sa kasalukuyan po, wala na tayong monitor pang ibang sama ng panahon na maaari makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng linggo, maulap na kalangitan at mga kalat, kalat na pagulan pa rin yung mararanasan dito sa Ilocos Region, maging sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, dulot po yan ng Habagat. Samantala, dito sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, ay meron tayong mararanasan lamang ng mga isolated o yung mga biglaan at mga panandali ang pagulan, pagkilat at pagulog dulot po ng Habagat at ng mga localized thunderstorms. Yung mga regional offices po natin ay nagpapalabas pa rin mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan nito. Agwad ng temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 30 degrees Celsius. Samantala, yung buong bahagi din po ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap din yung kalangitan. Meron tayong mararanasan lamang ng mga isolated ng mga pagulan, lalong-lalo na po yan sa hapon at gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms po, itong mga pagulan na posible nating maranasan ay maging katamtaman hanggang sa mga malakas na pagulan pa rin po. During severe thunderstorms po yan, na maaari pa rin magdulot ng mga pagbaha at paguhunan lupa. So pag-iingat pa rin po, para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 26 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, meron pa rin tayong nakataas na gale warning sa mga dagat baybayin niya ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur, dulot po yan ng habagat. So hindi pa rin po natin pinapayagang pumlaot yung mga kababayan nating mangis. Dapat na yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila ang araw ay sisikat mamayang 5.45 ng umaga at dulubog mamayang 5.52 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates ni ng Pag-asa para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castaneda, maganda umaga po.